Tingnan na. Ay, pink mga sis. Ito po ang yung laman niya mga sis. So hi mga sis, welcome back to my channel. It's me again, Lars Ivanie Centino, and for today's video mga sis, oh my god mga sis, so another day, another vlog, and mag-unboxing tayo mga sis. So dumating ang ating parcel, and mga sis, sa hindi pa nakakalam, ngayon umorder po ako na sa Shopee ng set ng nail extension mga sis, and right now I'm so excited na i-unbox to siya mga sis. Kanina lang siya dumating, and oh my god, I'm so excited right now. Oh my god! So mga sis, unahin natin tong small mga sis. Oh my god! Ay, so okay. Ano pa yun? Meron pa siyang free stickers mga sis. Free stickers. And meron po tayong parang nail file mga sis for the Fuji lagay. And mga sis, meron din tayong nail glue. Sis, so oh my god, I'm so excited na itong malaki mga sis. So ito po ay set na mga sis, nabili ko siya. Sana mga sis, hindi ito nang kulang. Oh my god. So isa-isahin natin papakita mga sis. So itabi ko muna yung nauna, and ito na mga sis. So, meron din tayong top coat. Top coat to siya mga sis. Next na mga sis, so meron din tayong poly gel mga sis, color pink ata to. Oh my god, for the props. So, next na mga sis, another poly gel, color orange. So mga sis, pasensya na sa aking nail mga sis, kasi ito po ay nangyari nung ako ay nagpa-black ng hair. So and next mga sis, so ito po ay color red nga glitter. So hindi siya maano mga sis. Yes, glitter po siya mga sis. Another poly gel, and ito po yung pang-apat na poly gel mga sis. White ata. Hindi talaga nakalagay ng shade niya. Yes, mother. Oh, yes, mother. So, mga sis, apat na poly gel. And ito po ay base coat. Base coat, mga sis. Meron din tayong ditong solution for the poly gel or acrylic powder.
Yeah, dito po ay solution mga sis. Next mga sis, so meron din tayo ditong for the cuticle mga sis, for the linis na mga cuticle, mga kineming mga bagay-bagay. And it's given. Oh my god, sana hindi ko lang kulang. Ipaano natin siya itong mga sis for the huli. Ay, ano na, ito na pong unahin natin mga sis. Sa isang set mga sis, so meron din kasamang mga free gifts mga sis na 10 ka stickers mga sis. So, magkaiba yung mga design. So, oh my god, I'm so excited na mga sis. Aloy. Meron din tayo ditong UV lamp mga sis. Mini. Sun mini mga sis. Oh my god. Ay, COD. So, meron din tayo ditong brush for the acrylic powder or polish gel mga sis. Lo, ito na pinakaghintay ng lahat mga sis, ang ating variable sped with the radial carver. Oh my god, siguro black ata yung na-order ko or pink. Tingnan natin. Ay, pink mga sis. Ito po ang yung laman niya mga sis. Oh my god, meron din siyang cord wire mga sis. And olo. So ito siya mga sis. And ito yung mga bagay-bagay na ilalagay mga sis. Magkaiba yung bugs lagay. I'm so excited na mga sis na gamitin to. Guys, mga sis, ito po yung pamuli mga sis, ang mga free gifts mga sis na mga stickers. It's not for the butterfly. Meron din tayo dito mga leaves mga sis or anong mga tawag siya, mga bagay-bagay ng mga beautiful. So, dalawa na mga sis, dito po pangatlo for the fruits. For the fruits and for the flowers. For the flowers with butterfly. And mga sis, next. Hindi ko alam po anong tawag dyan. Ay, bakla. Si Ubi. So, itong mga sis, for the flower again, mga sis. Bush. And another, dalawa na to siya. So, another, mga sis. Oh my god, ang ganda nitong gamitin. And it's giving. Oh my god. So, oh my god, mga sis. Ang ganda din ito. For the snake. Snake a fall. Hindi ko tawag dito. Para siyang comment down below na mga sis kung anong tawag sa mga bagay-bagay na yan. So, ito po siyang next mga sis. For the flower. Hindi siya mapokos. So, ito pong panghuli mga sis. Beige. Flower. Ay! COA. Previous package, it's giving. Sis, meron po tayo nakalimutan mga sis. So, nakalimutan po ang ating nails mga sis. And then, oh my god. So, ipapakita ko sa inyo mga sis. Ito po ay 20 pieces mga sis. Ito siya mga sis. Oh my god! I'm so excited na gamitin ito mga sis. So, so mga sis, mag-start na po tayong negosyo and please support me mga sis for my journey. Ay! Nakakahiya.
sis. So, dito muna natin tapusin natin vlog. So, don't forget to subscribe my channel and like this video and comment down below mga sis. Bye!